Okay. Diba sabi mo kanina matatanggal mo kaagad to, wala pang 3 minutes. Ito part 2 na to ha. Nung una hindi mo natatanggal yan. Kailangan tanggalin mo sa loob ng 3 minutes ha. Play na. Sige, play na yan, diretso na. Sa loob ng 3 minutes ha, kung matatanggal mo ba talaga? Tira. Maribing. Ala. Bing. Wala pang 3 minutes ha. Yung una mong subok, wala eh, hindi mo nagawa eh. Ito ngayon pangalawa. Ito na yung part 2 mga tupay. Kung talagang matatanggal ba niyan sa wala pang, hindi pa aabot ng 3 minutes. Ayay. Tanggal talaga. Ayay. Zero Bing. Mas pasibing. Ano pa yan? Pasayro! Ito muna palusot. Tanggal ba yan? Wow, grabe, ang bilis. Pakita mo dito. Pakita mo. Kurug-kurug na oh. Kurug-kurug na. Hard. Hard na. Tanggal talaga mga tupay. Pinanindigan mo talaga, Bing ha. Pinalingan mo talaga. Sige, balik mo. Wala pang 3 minutes eh. 1 minutes pa lang mahigit ha. Balik ko na. Balik mo nga. Sama mo na balik ba? Pahirapan mo pa ako magbalik niyan. Galing. Galing? Oh. Kurug na lang kabot. Oh, saan naman na? Lolo pag maligo. Akay ni mo kay ano ba to? Pagligo. Lo. Oh, sana. Ay, galing ah. Oh, paano yun? Bus kabila. Ba't inikot? Ibalik ko na eh. Ayos ah. Oh. Magaling kang kupal ka. Magaling kang kupal ka. Ano na ba to? Hindi naman to pumasok. Malay ko ba sa'yo eh? Kayo nagtanggal niyan eh. Hindi na pumasok eh. Dapat kailangan pumasok ka doon. Teka muna. Balik na rin kung pag-ikot. Yan. Ano makapasok. Kawawa ka naman, Bing. Ha? Kawawa ka naman. Zero. Dito ma'am. Yan na lang. Magaling ka, kupal ka. Di pa natapos may pasayro mga tupay. Pero magaling kasi talaga natanggal niya mga tupay. Wala pang 3 minutes. Balik daw. Yan. Ikaw naman magbalik. Ikaw na magbalik. Mabalik mo ba? Taratado. Kupal ka. Natanggal! Wala! Wala! Ba't natanggal? Natanggal tuloy. Ang bira ka talaga. Ayan na, natanggal na tuloy.